Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nimbag nga bigat yo amin nga sa nga pa na pamagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kanato ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat, tinimbag aldaw, tinimbag oras, kada kay amin nga sa kapana. Pagayam mi, please share this program. Share. At palaran ti pagkasalitaan ni Vina, may isang inaunang anak, itinagtalaw nga ina. Ne, papi nga nagtalo di ina, ay naglohon. Tinalawan na kita anak na, papi nga ta. Palaran niyo papagayam. Nga kay papagayam mi. Tapno awanin ti pakasi nga antayon, irugita yon ti pakasalitaan, daradaretso aking gana nga malpas. Sagudahin nga ti surat ni Vina, ti inauna nga anak, tinagtalaw nga ina. Dear Manong Nemi, idiaddan puot ko Manong Nemi, nariknakon, tinalaos nga dungo, panangipateg, panang taripato kanyak ni nanang ko. Uray idiaddan, kabsat ko. Gabutadwa kam nga kabsat, Manong Nemi, ngagpadpata kami nga babae. Nasa panak gensuro ni nanang Manong Nemi, noan niya di kitirumbeng ngaramiden ti anak, nga tumulong iti aramid iti uneg ti balay. Ti agdalos, ti agurnos, ti saan nga gwarwara, ti saan nga grugrugit, ti saan nga sao ti dakes, ti nakapong baba, opo, yes po, nga dalatapuna, akas paset iti panagdaydayaw. Insuro na nga nagdalos, insuro na nga nagluto Manong Nemi, iditawan kon nga rumbeng nga nasken nga susuruan. No kasano iti mangisaang, no mano nga sukat, no kasano iti mga rasaw, no kasano mangrukod, no kasano tagsungrod, iti adalikan, no kasano mangisaang, no kasano agapuy. No kasano Manong Nemi iti agimarit iti marunggay, uno saluyot, rangaw ti kamutig, no kasanot agprito iti itlog, agling ti itlog, agprito iti tuyo, kenda numapay. Ay nga Manong Nemi, nga isura na no kasanot agadubo iti karnet baboy, no kasanot agsigang iti ikan, agprito iti ikan, agtuno aglingtang. Ay nga Manong Nemi, nga nuan niya ti adda, kada kami nga maluto ken masida. Ay nga Manong Nemi, nga insuro nakpayan no kasanot aglaba,
Ken amin nga trabaho ti uneg ken war ti balay agdalos iti raw bayan ken dadto mapay. Ano anya tinsuro na kanya kastamat iti insurok kini ading ko manong nemi nga Cindy. Kas ina ko nakakabsat manong nemi kas lasyakon ti asistan nanang para ti ading ko. Adahan kami ti gagangila nga balay. Nadalos taglawlaw at damat ti kitag sabsabo nga masetas nga itilikod manong nemi kat mabalin nga mulaan itinateng kamutig kanda dumapay nga pangalaan mi tiya idaras mi no nga sidaen manong nemi. Adamat subag manong nga taraken ni nana nga native nga manok iso na laing ta saan nga makaado gabuta no kasta nga mabalin nga parchen pumarti kami met. Kana damat na kita agtatakaw iti manok, na kita mamarting agsapul iti papulutan da manok na yun. Kang ron na nalaunay. No kasta nga agawid ni tatang, agtiliw iti manok, nga ipapulutan na kadagitipada na ng artek. Iti ababa nga panao manong nemi no kasano iti kinadungo kinasiyaat nga ina ninanang kada kami ngagkapsat. Kabaliktad. Ti aramid ni tatang. Gabot ta sadut, mamartek. Agas ti bagbaga di kiti mangmangig kumanong nemi. Talamangan ken maturog. Napya kumamet no saan na kabilin ni nanang. Kasta tinamulagatan mi manong nemi. Gagangay nga panagbiag, nadungo, nalailo, nasiya at ti inami. Ngem kabaligtad ti amami. No kasta ngagsangsangit ni nanang. No, umay dumawat ni tatang manong nemi ti katang na ti arak kat no saan ngin sikidang ikan ni nanang sipatin na, tungpain na, pungutin na. Nga may matangan mi manong nemi da kami ngagkapsat ngobing kami pailain. Yan, no kasta nga pamanawan ni tatang umasid kantun kininanang nga mga arakop ken kuana. Nga pimanin nga kinabil na kayo ni tatang na anak ko. No kasta nga, aga, apain nak ni tatang yo. Saan kayo kang buybuya? Panawan na kami. Umadayo kayo. Mapangkay pa lang yung dalulo kinilula yo. Kasta namin no kanila araramidin mi. Kiniadin ko nga sindi nang mapangka magipulong nga dalulo kinilula. Ang imsamat nga makakuti dalulo kinilula. Mabuting damat kinitatang. Sa ko na, nga basol mo kano. Basol ko kano? Kasi di ko nadalulo kinilula. Luapay ngamin nga kinayat mo kano ni tatang nakiasawa kin ko ala. Amom nga ididamo lang ano din kit mamartik kin nalokoy suna. Anak. Saan nga po doon ita? Kahit yung asawa ng agul-ulbod dalulo kinilula. Kaputa, siguro kahit yung lang nga salag na iba ni tatang. Italagamit nga sa udot ni tatang kasi di pagbagada. Ken, abos na sa udot, dangaran na kayo pa eh. Tapi hindi yung pala isina. Di na, Jackton kaya't ngulitan nga ibagareta, ha? Basta ngamin tibang mangiko ka na giti, tatao tiglawlaw ng kaslaki ni Auntie Bikid. Kung na, numabangkam sa jay, kindamagan na no, kinabil na kayo manin tatang, kituwang kunak. Kit kunanan, tinapay lang amin isina, di asawa na mamartek kan sukador, kunana. Di yung pala yung papanawan di amayo, kunana pa'y. Di ka dumdungag na niya mga saoda kita tatao. Siyak lang tideng ganyo, kan patyan yung anak ko. Ha? Bina? Cindy? Nang? Agbalbali tumatlang ti amayo. Mas asyan kami garot kang kanang. Nakasaysayat ka kada kami. Unay-unay, you're the best mother in the world nang. Ngayon mas asyan kami kada kami. Kada kano, kabilin na kani tatang. Nandala ka mo maaramid mi. Basta nga, kapilin na ka. Nandanik lang mga hala iti bato tuktok iti ulo na. Anak, samo nga sawan ti kasta. Ada ka din surak ka? Nga mga alakat bato kit tuktukan ti ulo ti padam nga tao. Nagnarunak kini tatang mo.
Saan ka ibaga kada kayo, nga di kayo makiap-apa? No, kasta nga, adamang dangran kada kayo, nga paada yung ubing, saan yung nga balsen, no, di ka tumaray kayo, umadayo kayo. Sakit ko na mga kasta nga, tuktukam ti ulo ni tatang mo. Bina, jakton kayat nga mga kakaneta. Saan ka nga mangimulay, tigura yung kinitatang nyo. Talaglagi pa nyo. No, awan isunawang kayo. Di ko na ayok, hindi na nga. Namimpinas ko man no. Mapili no siya no, payat ming agbaling nga ama ko ma. Manong nemin ikamkamang layang ni tatang iti lugar nga nakay na kaming agkabsat. Tawan ti kapkabagyan na dito'y. Tati kitinagannak kininanang manong nemi kat isot awawagan iti lulo ken lula. Lulo ken lula. Adaman da kiti kakabsat ni nanang manong nemi ti makatakas kabuteng da ni tatang. Tatak napakad namin manong nemi. Agidyat na kininanang. Ninanang kat sexy na lapit ti bagina. Irin to ni tatang kat napakad. Kunang harod na kiti karuba mi. Ay sus, awan ser-serbi ti bagi. No sadot met ti lalaki. Nagwapo ni tatang manong nemi. Ken kabutbuteng da. Kasla, teko na akong nga, kasla, iso ti bida. Ngem kontrabida met kada kami kada nanang manong nemi. Nagtultuloy nga rod manong nemi pintas napintas sa pamagbaga panangisuro kada kami ni nanang da kami ngagkapsat. Di ba nagsinakit mi manong nemi. Nagingga nga nagraduara ko ni elementarya kat tumapogok to ni ti high school. Vinanak nang bumalasitang kan. Bumalasang kanton, di mapupuutan. Naglagay pa yung pamalakad ko keng anak, ha? Diklikam di kiti lalaki. A posible nga pakasulisukam. Napindas ka ba't magkaroon, nakas kanyak. Kaya naglagay pa yan, di kiti surok keng ka. Tapno, dagitan to teramate manak. No kas pagarikan ta. Umuno na hak. Anong to ko na yun, ha? Pakiulit yung mat. Dagiti insurok kada kayo ngagkabsat. Laglagipin nyo di kita. Gabuto maaramat nyo di kita. Into no, kas pagarikan ta. Awanakon. Alam ni nanang, talibagbagayo. Dado ti kapunan no aping nasapa kayo nga insuro. Di amin-amin. Amo mong tagtagibalay. Taori kas pagarikan na masapa kang agasawa. Hanin nga problema. Tamo mong tagtagibalay. Sana kas karida do mga kapatadam. Sa lutsudam tuman. Kadagitiya kinaredwaram tinuentaryan no. Amudan da kita amom. Kasta nga ruti. Pakas da awak nanang. Kas lagi ni Loida. Sino nga Loida? Kas kulaak. Kinaredwarak tinuentarya. Na minsan na panag di balayda. Ket nakawarwara di balayda nang. Kunak ka ni Loida ket agurnos ta. Urnosan na gitoy. Tulungan ka. Agsaplid ta. Punasan ta gitoy. Kunak kang kuana. Mapamnatan. Makamuton ni mama. Kunana. Ket hanamot agdalos. Hanakano pa mo agluto. Hanakano pa mo aglaba. Ora dya panting na kat lablabaan kano ni na mamang na. Yan nabintas ti balayda. Awan ti katulong da. Kanayon ka nung nagtalaw. Mapukaw ti katulong da ng tapay. Tsak man na mo. Kurso na daan ka nun ni papang na. Noon takatulong da. Kanya-kanya ti problema, anak. Kasla ka na tayo ng awang kumati problema tayo no. Saan nakas dyan ni tatang? Bagbagaan nyo met. Mangmangig ko met. No kasta nga saanan nga na Bartek. Patasat lumamahit nga kasarita ni tatang ng anak. Kasaritak no amok nga na siya at pa nagpanunot na. Tapos nga nakainom. Na napindas ti
riing na. Kas anak nang, ang damat karbeng nga kamawagbaga iti amak, saan ka di? Kas kumaking ka, no saan ka na siya at, mabaling kamat nga magbagahan, saan ka di? Kung ni Mestrami, anda karbeng ang kanon ti anak, nga mangisuro ti inawo no ama, no isudat ti awan ti amuna. Vice versa ka no, mami. Ni, mami ko nakmatin, nanang, ti naganak, isuro na't anak. Kat no digiti naganak, ti madit aramid na, ti mat anak, iti mangisuro, iti naganak. Nagama anak. Nasapa nga nag-mature, ti panunot mo. Nasapa nga, insurok digiti rumbeng, nga aramiden nyo nga agkabsat. Ano, may busan ti anos ko. Baka no, awanton, ti inayo ang kakabilan ti amayo. Nalang, anya tagay bagbagam. Anya kita ngay bagbagam. Ado ibagbaga, ado't mga ibagbaga nga may sak nga martir sang kali. Iso tayo bagbaga dalulo kininula. Ag mauyong ko na tupuso mga mangipatpatig kinitatang. Sobra ka nung tingin na martir mo. Si kakalong tagtrabaho. Kadyay asawam nga ni tatang, isot palamlamot. Imbes ko mga oray kong hangabalin, no? Makilamlamot lang, no saan nakangandangran. Maibus, di ba naganos? Baka no, dumteng to ti kundaway nga. Mang, saan yung asawan di kasta? Kan mo kas pagarikan ta saan yung nga maanusan di kasi nga aramid ni tatang. Nung talaw kayo, sumurot kami ngagkapsat. Saan tayo ngagsisina? Sa di naman di ba panamnang? Handa kami ngagkapsat. Pangasim to saan na kami nga baybayan. Manong nemin na imula day tayo ti panunot ko. Da kami ngagkapsat. Nagaslag parparik na kada kami, manong nemi nga dumteng to ti aldaw, nga gawid kami dito balay, nga sapulan mi ninanang, kat awan to nga masapulan mi. Iso nga, nagbasa ka ti high school, manong nemi kada dapay lain ni Cindy Elementary. Dito na minsan, manong nemi nga dimteng ni tatang dito balay, nga nasapa, nga saan nga nakainom. Kinasarita. Tang? Abay. Agaman kami, tas simbangpet ka nga, saan nga nakainom? Nakainom akon. Saan ka na, Bartek? Isungaron ka na kawidak. Kurang ti inom ko. So nga dumawat ak kininanang mo, tigatang ko ti arak. Siya kung timangtad ka na kayo. Nagsayat kang anak no kasta. Nangalam ti kwartam? Iduldulin ko no kasta nga ada mabati iti dawatik na allowance ko kininanang na mapanagbasa. Alam mo ito mga rodan? Ngayon mabaling ka ditang na siyak ti mapan gumatang. Kat dito'y kayo nung uminom? Sabi ka dito'y apay kasi kat kumat mangisuro. Iso karagay maing dito oray na barkadak. Nakababay ba't na makiinumak? Pumaalak mo ta. Ngayon, mabaling ka ditang nga. Agsalita na piit. Ano pag kumagpagsalitaan na? Baka kaya't mong tagasawa loko. Nagtatangmat. Second year high school akpay lang. Ay, nalapsat ka. No, kumasaan kang anak, baka kursunadakan ka. Nagtatangmat. Tala, iyang angaw yo. Ano naman di bagam? Tang? Indun ka nga, nagbalbaliw ka. Saan ka ko mga agungungan tanga? Bumalasang akon. Kat, di ka di mapanunot nga maapektaran ti kinataok. No, agtultuloy nga si ka nga amak. Kat, agbarbartiklata nga di matagtrabaho. Nga masari kabilin yun ni nanang,
maapektaran kami nga kabsatang. Sa kaya di nga naragsak, no naragsak ti pamilya tayo. Awang ka rin makita yung nga, napintas na saya at nga pamilya. Nga di ama, di asawa nga lalaki kit isut mako na nga breadwinner. Nga tinulong da nga asawa. Nga awan di sa bali nga panunutan da, no, di mangisagana ti masakbayan di kita anak da. Hindi mo kadi arapa-apen tang nga makapaglalang lang tayo nga mangan, kumpleto tayo, nga naragsak tayo, o rin na numulat masida tayo. Hindi mo kadi arapa-apen datang nga iti may isang aldaw kat agkukuyog tayo nga sangka pamilya. Mapantay agpaspasyar, mapantay agpipiknik, mapantay iti simbaan nga makimisa, nga naragsak tayo, o rin na numula ang tikasasaan tayo. Saan nyo ka di nga narapaapen kas tatang nga mapasama kitibiyag tayo? Nga makita mi kumamat nga kapsat nga nalailo kayo kininanang nga imbes nga pungutan kat arakupem aglin na ilo kayo kasla damdamo ni ayat kada kayo amok tang pa-check nasakbay siguro nga nagasawa kayo kininanang naragsak kayo, ag-date kayo, agkalkalabay kayo. Siguro, idinabit kayo pa, nag-asawa at nadungo kayo kay ninanang. Gabo siguro, tanay sungsung kayo ti bisyo. So, kastoyan, ti mapaspasamak ka na kayo, tang. Di ka di ararapapen, tinaragsak, nga pamilya, ha, tang. Manong Nemi, naipangko amin ana ipeksa tim empenek ngarik na nga ibaga ni tatang. Nagyaman manong Nemi tasaan pulos nga simong sungbat kabayatan nga agsarsarita. Sa simong baten manong Nemi kaditi saludsud ko nga naudi. Di kay kadi ar-arapapen, di yo kadi ar-arapaapen tinaragsak nga pamilya. Ti Macder manong Nemi. Sa amamet. Ara na paapin nyo. Ngimamugtang. Saan nyo nga maaramin? Abe ko ba nga jak maaramin? Maaramin julaeng no. Idyan yun, di kiti barkada yung apada yung nga mamartek. Sa amin mat nga iparit nga uminom kayo ti arak. Ngayon mabalin yung mat nga arami din ditoy. Nga saan kayo nga tumitipo rin kadagiti. Dakil di ba matik? Tang, noan niya ti kasasaad yo. Kastamat ti kasasaad. Di kita barkada yo. No sika, kat irresponsible nga ama kan asawa. Dakil di ba matik tanga, kastamat ti kiti barkada yo. Abi nga di kayo tutulag. Nga anungan nyo kuman ti pagribingan nyo ti pamilya yo. O rin matlang nga, kikita kayo matlang nga. Ngam saan kang giinom? Saan kang bumarte? Bayam ta. Karigatak tagbalbaliwanak. Siyak tungatan ti kararagsakan. Dakam tungatan nga kapsat ti kararagsakan tang numaramin tiyo. Nga tamat ng nanang ti kararagsakan nga asawa. Numaramin tiyo tagbalbaliw. Naglagay pa inyo tang lumakay kayo. Asinot mga sikason to kata kayo. Naitultuloy iti magdangran kininanang. Kinitultuloy yo. Tisaan nga dumungig kada kami nga anak yo. Asinot to mga sikaso kata kayo. Nautultuloy akasto iti kasasaad yo. Kat saan na kami nga denggan. Di yo denggan ti araraw mi nga anak yo. Manong Nemi, inulit ti tatang tinagkari. Alam mo ito nga dati, baga mo na kwartang ingatang ko ti arak. Saklatan di gumatang na, tang. Tadi ito kang guminom. Aguro uray na kiti barkada. Hindi mo kati kayat nga. Dahil ito nga rabikit, maudin nga pa nag-iinom eh. Saan ka di akas na kayat mo na? Unay tang. Alay, itat mo ka ro dati kwartang nga. Dultulin mo nga. Hindi mo magasgasto nga itadinanang mo alawan. Salan mo to yan. Tanga. Jack Ario, tong palin nyo. Uy, no problem. Ito mo to yan.
Agad ko nga ron manong name kat pimanawan ni tatang. Amin ngayon bagak kan tinapasamak manong name kat nangeg kanay matangan da sindi ka ni nanang. Inarakop nak ni nanang manong name. Anak, agyam anak. Kasto itinamnamak, dumakdakkel ka, anad na kamanayunan ti amom. Kadakkel ti may tulong mo kanyak para kinitatang yo. Ngim, tong paling nga ni tatang ti Karina, ate, sinulsud met ni Cindy. Bakit idaw-dawat tayo Ading ko, when? Idaw-dawat tayo. Sapay kumata tong palan nito ko nana, nga iti dahito nga rabigit agpakadan kadagiti karo, kadagiti barkada na, ta amunan to nga anunganin ti pagrebengan na, agtrabaho mo tayo. Nakapangan kami nga giina manon na imi today di nga rabi kanal pasmin ti assignment mi nga padpada kini Cindy papankam kuman manon na imi ti kwarto mi nga kapsa edita mangigmi ada ni tatang kita mampay ay nadakuan ako tang aminda ito saranak man bakit kita nakwara te pulutan mi itay. Nanang kano, ito saran ni tatang. Alawan mundo, lakay, ito saran ka. Manong neme, ita pa lang arami din ni tatang kastoy. At ano sumangpwet ang rabrabiin. Nabartekton manong, mabandulatan na ginta, aguro ka. Binoy-boy ang ida, manunemi, digdaganak ka na kami. Kat numanin mo, kahit mo pa dugrayan ti linutom. Abay, kit no hahanak kumanganangan, di dabanglas kumariran. Hanat at damat bigat. Kit adabay ka si data intong bigat. Sabalin tumanin inak tumanin mangala, adumat itlog di kita manok ko. Kaya di nga rabii manunemi ng ngigming agkabsat ti panaglin na ilo datatang kininanang. Nangigmi ko nakta, numanin mangig ko ti ayak ek ni nanang. Makikinsa, makikiak dit ako na. Naginisam kami mit nga kapsat. Ate, nagdakkel din ay tulong mo pamagbagakin ni tatang. Nabayag idin nga kahit kung aramidan ti kasyay, Cindy. Nangalalak lang ti buwelo. Ori di adak ko mapalang ti elementarya. Ngimimbag tayo ta. Gabuta, at adun tinanayunan nga mo. Maturog tang araw na natin. Santan nga dengdenggan tila ilod tatang ganinanang. Baka agadiak nga din na oras. Manong nemi didumteng ti Lunes. Nagrubot ni tatang kas pa nagrubot mi agkabsat ng panagpasa. E di damagan ni nanang manong nemi ni papanan na. Sumuro ta ti konstruksyon. Nalang ni Paridares nga para alalay na nga agpalitada. Nasihat man mundo. Alamin da, yung ka pa ng orte balon ko, ay pagpletek, pangal daw ko to sa gatang kumatin natin sigarilyo. Suktak to ito magsoldo akin to no Sabado. Kada Sabado magsoldo kami. Kada malem manong naming agawid ni tatang. Agpagkatang madlata manong naming ti may sangang bilog. Katinongpal natin imbaga kan kuha ng oreo minom basta dito'y balay. Sana mat ibusen, gudwain naman. Sana tumanin sublian sumarunong arabi manong naming. May sanga gin, itutunggal duwang arabi. Makalawa sa kastoy manong naming. Lunes aging gana ti Sabado. Ngamiti rabi iti Sabado manong nemi uray mi ni tatang sumangpet. Nang abay nga nalado ita ni tatang. Panagsusweldo anak, Sabado nga ron. Baka giinom da. Wala ni tatang. Nalipatan naman ang kunak nga. Kit gumatang kumalatan ati arak ta agawidan dito nga uminom.
Ala, ururahin tayo. Ngayon bukas pag-arigan ta mabisin kayo anak ko. Mga tilatan. Ito sarak tulad ng tatang yun sumakpet. Naturog kami nga kabsat manong nemi ngem nalokag tiri turog mi. Hindi makangig kami manong nemi te kanam tuog. Bimarang kas ka mga dakos. Ano na yung manang? Nangigbit ikis ni nanang. Ninaknangran, mundo! Ustunan! Oh, po Diyos ko. Nitatang nang nangaran naman ni nanang. Mo kami ngagkabsat manong nimikit na yung matang may pungpungutin ni tatang ni nanang. Tatang! Saan ka na ipatan niyo ni nanang? Ay, mati yung pungutin na kasta. Ay! Di ka magkarapan dito ya! Blo kayo! Di magkasuno kaya! No kaya kung mapatayin na nga mapagin mo, mapatayin ka! Ano kumatibasol ni nanang? Ang dalalaki na! Ang dalalaki sinayo! Ano? Allah! Allah! Manong nimi tinaramid ko. Napanag iti kusina. Conformet mabaling ko alain. Nakita ti langdet manong nemi. Pinanguro ko di bukod ni tatang. Ay! Ay! Bato! Bato! Batam ni nanang ko nakpatayin ka siya na. Natanggal na ti imak manong nemi nakagam ti langdet. Ngayon panguro ko di bukod na. Isakmatan di tinong pana. Ay! Dalay ako! Tinaramid manong nemi. Nakita kang binangon ni Cindy, ni Nanang. Sa kunanang, taray tayo, Nanang, pumanaw tayo! Manang, talawam ni Tatangan! Nakadagran! Nagtartaray kami nga nabrabi manong naming nagkamang iti balay, di kiti naganak ka ni Nanang. Pauna yun manong tiamok kat nagbalbaliw ni Tatang. Nakarkaro manen manong nemi te bagbaga na din nga dalalaki kano ni nanang. Di lola manong nemi tinang agas iti sukat ni nanang. Adamat sukat ko manong nemi ta dinurobnak ti amak. Ida medyo agtal ng tirik nami. Nanang, saan kumakasya tinaramid mo kinitatang mo? Abay nga di mo nilakip, tibagakan ka. Saan mo ko mga pinangoor, ti amam? Hindi ko matinamnamayan yung warot nga ramidan, di kas kanya nga anak. Nga tipat-patay ko ka nakadungdungo ka na kami nga inak at patpatayan dinaranggas nga asawa. Laman. Hindi ko ka dinamnamayan lang. Maraming tumatikas niya ginaramit ko, tilikodal. Nga makisunak. Ano ko matinam naman yung orod nga rami dan bibuyaan mi ka dilatan. No idiubing kampay lang unay. Manasang ako nang awang ka di pulos ti maramidak. Basta ka dilatan buyain kayo. Kakakaasit na rami dan nitatang ka na kayo. Anak. Inaramit ko tinamang bagagan ko na makalawas nga nagsaya ati suna. Kasi marunong inaramid ko, tinang pang-uri di bukot na. Tapno maimbatan kayo, maimbatan na kayo. Mamalawan na ka di. No kasi man tinaramid ko. Kasi may isa nga anak. Saan ko mga rumbe kasi tinaramid mo? Kunak. Gabuta. Dakal di mamati ka na. Nga balasan na kanto ti amam. Binalas na ko nang tinong panak. Tinurob na ko. Ngayon saan ko manadeta. Detad ka po na no aping kunak nga di mo ko mainaramid. Diyan kayat. Nga pati si ka. Kadangran nakas kanyak. Hangabaling siya akong tagsagrap. Tiranggas ti amayo sa lakit nga may. Sa kilakit nga may ramraman nga anak ko. Nakasta ti pa nang ipatag ka pa nang dungdungo ka na kayo anak ko. Di ba to nga para kumakada tayo? Di ba to nga para kumakada kayo? Isang gak, di ba gik? Taore hang bali nga siya akong tagrigat. Saan kay lakit nga grigat anak ko?
Iti daytang rabi manon nemi binagbagaan mo't manen data dalulo kini lola ti anak da aninanan. Ngawan ti sabaling ang bagada no di mangpapanaw kini tatang. Saan gumi nga mabaling nga basta papanawan tatang kinunamit ni nanang. Nawalagi piyosot kang runahan nga nagkastos iti balay mi. Dito na kayo nga tagtalaw. Umay kayo dito balay. At agad kita nalawang met dati family house tayo. O matin sa baling nga kadwami kini nanang mo. Da amin kayo matin nga da asawa na. Wano da kayo nag-asawa kayo mat amin. Kasi mina kayo mat amin kada kami. Kaya nga baling si kanti dumaanon dito. Makidan na kada kami. Tatang, umay kam dito eh. Sigurado nga. Umay na kami tuntunan ni mundo. Kaya tuntunan na kaya saan kayo sumursurot? Makarkaro laing. Ano dahil kumaro? Tatang. Tiko ng kedi, minda. Natangken ti olom. Hindi pa lang nga saan mi kumakayat na dyan nga mundo. Papilit mo. Himagam ngagbalbali to. Agbeso ah. Hindi ka asawa yo. Nasingpit pala hindi. Hindi kuhan. Hamok nga napuutan ng digit anak mo. Di ka sanot ka narangkas na handa nga napuutan nga nadungo di asawam ken ka. Inadan na kamdan, naranggasin di asawam ken ka. Manula nga tawayan nga nadungo ken ka. Agpasoan nagbalbaliw, nagsingpet. Ang nagsublimat ti kinaloko na. Tati lalaki, uno ti baro, kat naloko, oray ag asawa nalokon tulata. Manong Nemi, nagtultuloy na tating kampanagan-anos. Tas ang batakanayon manong Nemi, nakasyahay taramida ni tatang. Hindi kabigatan na manong Nemi, nagpakawanak matlayan kan kuwana, di kasyahay naramid ko. Hindi nalumpyon ti panunod. Sa kung baga kin kuwana manong Nemi, nasanda ko mga gat-atap, agim imo ni ti angin. Ngayon mamok manong Nemi nga dahi ket bunga iti na isalubong nga arak iti urat ni tatang. Talaga nga, sa bahalin di mapampanunot na, gabuti na laos abartek. Nagananos kami, anakasmat ti panagananos ni nanang, aging ka nga nakapagturupo sa kuniti high school manong Nemi. Vina anak, nang, saan ka mapagbasa? Iti college. Saan nga bali nang? Nagtrabaho ak, agurno ak. Ta, pagbasak ti bagik. Angem, nukas kasanulay nga anak. Ikarigatak matlahan. Manong Nemi, hindi ba nagraduar ko, pimaala kami met, Manong Nemi? Siyempre, adumad di paalam niya, kakaiso na nga, nagraduar ti high school. Inaiban mo't Manong Nemi, ni tatang, di barkada na, dito'y da nga nag-inom. Nga di nga pasamak, Manong Nemi, naragsakak na nagturpus ako. Naragsak kami nga nagkanangan, nangrabi, kastaonim at tikat katawa, Manong Nemi, digitag kiinom. Kahit kunti maturog ta naman nugat. Naturog kami ng padpada, Manong Nemi, kiniadin ko nga sinti. Iti mapasamak manen, Manong Nemi, iti pa nakakigtot mi. Gabuti ka adda digiti ikis kanriyaw. Ate, ano manin da jay? Ani manin nanang, agik-ikis manin, dangdang manin ni tataang. Kadagpay sumanong Nemi. Ngayon pabuya na pa iti sagwanan, di kiti barkada na nga paada na nga bartek. Iti pa nang pungot kan parang tungpa-tungpa na ken kuwan. Napanak man ang bimalaet manong Nemi. Iti ta, na iparusisi ni nanang, imbalaet kon tibagik, iti darupan ni tatang suma. Sakon na gram tatang! Sakon! Sakmat isublat nakmet! Isublat na kami mat kakakapsat! Nagran na kami nga gina! Sige! Ngam napasardeng ni tatang manong Nemi. Punay kamatan.
Ang nga di klaseng nga asawa. Saan nga tao, tatang, demonyo ka. Embag manong name, tayo sumalang pailang panaganawa di kiti kaduan ni tatang. No itay dangdangran ni tatang ni nanang sa agdang nakibiyang. Nga medyo sublat na kumanga dangran ni tatang, dagos nga tinengilda ni tatang. Pare, saan mo nga ramaraman ka anak mo? Pare, gusto na. Manong name, nusala ko mga dakis na kilunod. Hindi ko mapailangan lunod ko ni tatang nga matay la ko man. Tas sa sino saan nga mga ramid ko man ti kasta, manong name. Hindi nagtal na ni tatang dakam nga gabsat tinang arayat kininanang. Inatibay min manong name ngin sirrek isuna. Iti balay. Kat inag-agasan mi manong name ti sugat dagitibig na ti matan. Nanang, mayat kay manunusan. Ngam siya akon, ti mangibagano niya tiraskan nga ramidan tayo. Nagtalaw tayo dito balay. Kat mapantayin makipagnaed ka na lulo ka ni Lola. Anak, dungay kayo. Vina, Cindy, laglagapin niyo kumakang kanayon at kitibilil ko ka na kayo. Nang, anyang bilin ka ito baga? Di ba nagsingsing petyo? Ipas na kayo dagbasa? Nagsinakit kayo? Saan kayo mangimulat iti gurayo iti amayo? Ha? Yan ay, dadakkel kayon. Amo yun di kiti aramid, trabaho tiyo nagtibalay. Uri no awanak ton. Natalgod ton tiriknat. Gabutamok, nga dayo amo nga baybayan. Gabutamok, nga saan nyo nga baybayan, ti bagiyo. Agbiyak kayo, uri awanak. Tana isurukon ko na kayo nga inayo. Dagiti rumbeng nga may suro ka na kayo. Uri awanak to anak ko. Nagsakak ton. Agsipod na isuro kayo nga na imbag. So laglagapan nyo kumadag itibilin ko. Iso kumatagbalin nga igam nyo. Nga magkipolubal. Iti kaawan kunton iti dadnayo. Nanang, di ka eksawti kasta. Ibagbagayo ba rin na ita? Malagip ko lang iti naggraduarang elementarya kasta man ti bagbagayo. Gabo tayo sutustuhan ako. Lagragipin nyo, ha? Unang, saan kayo nga pumanaw? Saan na kami nga panawan? No panawan nyo man itatag, daskin nga da kami. Daskin nga da kamlata. Ngam kalpasan, titalong aldaw manon neme. Kadidi nga napasamak. Well. Pero makaring kami, hindi kapsat ko, hindi may isang bigat. Napagam ti kusina, nakasaganan ti amin. Nasapan ni Nana nga, kuna ni Cindy. Sumpayin ti nagdalos, sumpayin ti. Tintulangin na ramid ng tate ket aglaba. Ni tatang, saan siguro si Mangpet? Si Marik kami ti salada, kani tatang manunemi na dalimanag. Nagkiktutak. Hindi na makitak na yellow pepper. Iti rabaw ti tukador. Slaunan yaman na manunemi ni inala. Surat? Surat ni Nanang? Kada kayo, Vina, ken Cindy. No pa'y naibaga akong alo ulit-ulit kada kayo. Natiliplipatan dagiti bilin ko. Dagiti insurok kada kayo. Ulit agmanin babaeng pleto na surat. Agsinakit kayo,
agpinatig kayo. Di yu baybayan di salon at yu. Ipas nakyut agbasa. Naragsak unayin uri at da ako ni tadayo. No arami din yung kitungpalin nyo di kitibilin ko. Awanan ti kapapatkan kanyak no saan nga da kayo nga anak ko. Da kayo tipigsa. Da kayo tibiyag ko. Da kayo tiragsak ko. Naragsakak tulauna yan no magunod yun ton terapapyo. Siyak tungatan ti kararagsakan nga ina no matungpal yun ti kitibilin ko. Singsigped kayo. Ipas nakyut at basa. San yung mabaybayan sa lunad yun. To'y mangipatpatig unay kada kayo ng inayo. Minda. Naging narakop kaming agkapsat manong naimiyag sang sangit. Pinanawa na tayo ni Nalang. Pinanawa na tayo ni Nalang. Cynthia, ating ko. Yung mga bay, api nga pinanawa na tayo ni Nalang saan natagin tugot, ate. Api nga binaybayan na tayo ni Nalang. Api nga tinalawan na tayo ni Nalang. Api nga saan natagin tugot, apay. Nagsdanggay, diba nagsangit ni Manunay. Na di may maawatan. Api nga pinanawan na kami. Api nga binaybayan na kami. Kasta ka diti klase ng ina? Nga basta latan panawan kan baybayan na kami. Manong Nemi, saan kami nga nangan? Napan kami tayan dalulo kinilula. Embagamit tira pasama. Empakita mi Manong Nemi kadakwada ti surat. Agad saan nga nakaano sa? Ang kastaman ti kang ganayon mga ibagbagaking kuha na nga. Talawan na, dayang mundo. Yung lula, ti question. Amping nga saan na kami nga intugot. Agad mabalin siguro anak ko nga. Saka na kayong intugot. Gabuta. Dalaan ka mo sungbatan. Sika man na bakit timang sungbat ka sa lusod na to'y nauna nga anak ni Minda nga po kom. Anak ko, pati na kami kiniluluyo kat kasla di mo at maawatan at yung inaramit ti inayo, ti anak mi. Lo, pimana ko sa dinot na panan na. Abi nga di na kayong tugot. Siguro, akit tapno, saan kayo nagbalin nga pasalsali, ito niyaman ti aramidan na. Lula, kahit yung asawa, nagbalin kaming pasalsali kang kuana. Saan ka din nga, dakang kumagdadakam nga talong nga, agtitinulong, no, nyaman tirikat na, rikat mimatan nga anak na, magbukod na nalatan tirikat, kanta kami nga road. Kasano kam nga road din? Datang nga road kang kanayon nga pagbaga ni nanang nyo, nga insuro na kayo nga nasaba, tapno amoy aramidan nyo, oray awan isula. Diyo ka di amo tagluto. Aman lula, hindi pa lobing kami. Diyo ka di amo agdalaos, taglaba, kinamin naminen. Amo may amin lola, awang nga rin problema. Iso nga teramidin nyo anak ko, apo ko. Tungpalin nyo tibilin ti inayo. Nuanyat bilin na tungpalin nyo. Pangalaming aruti, di kastusin nyo. Agad awang ka dinagyan di pagbagasan nyo. Awang ka din ti mabalin nyo lahat nga luton sa di nga sidaan. Nagiti tarakin ni nanang nyo. Kita pakalin nyo atap no. Dato nga pa nang basa kong lola, lulo. Piling ka rin nga pagbasahin na. Ala kita, da kamin ati makamuking kapok. Lulo? Adaman, saan ka basit nga or-or-no nga may kini lola yung para iti panagsalog tipig sa amin. No? Adanto man kabawang ka na kami agad. Adaosa rin ti asinuman nga mga sikaso ka na kami. Andang tayo iti bangko lulo. Saan ka nakabangko? At atilansan ti baon. Ang noon yan tumanti ka sa pulang ti managbasam ti college. So naman ti ka sa pulan yung agkapsat. O may kayo lagunya ka na kami. Kasano nga rin din tatang. Api nga problemaan nyo ti amayo. Ibilang nyo latang nga slawan amayo. Kasano no. Dakabin ti pagdawatan ti kwarta. Tawanin ni nanang. Awang ko na ayo tapangalan nyo ko mga rod. Kasano no dangran na kami. Agad malum matabukon na nakaslay na rabid mo ide.
Alalalabi na, agpakatid ka anak ko. Kayam da ito eh. Tikitim balakad ka na kayo, ti inayo, kitagbaling armasyo, tapnog baling ka yan, ket. Awan sa baling aramidan yung agkabsat, no di agsingsing pet, agtinulong, kan mangipasnek ti panagpasayo. Ori awanin ti inayo, adda kami nga lulo ken lola yun. Iti nagamit kami dito'y balay manon na miso pala pandangan ming agkabsat. Iti naluto, nga linuto ni nanang. Cindy, ate, tungpalin ta dibili ni nanang. Nasinsingpet ta. Itultulo ta, tinulong sinakit. Noon niya ka sa pulan ta kwarta. Kung naman nalulo ni lola, nga mapanta dumawat ka dakwada. Sige ate. Mabalinta met sideline, tumulong. No, mang mataod ti bukod ta nga kwarta, ang kadi. Naglako ta ti manok. Asi kasunta, adi kiti tara kanina nga manok. Kinituloy ta tag garden ta likod. Tapnon malibre ta ti masida, nga nateng, nga presko. Apin nga ta nga kasto ti narabid ni nanang ate. Kan sa dinot na yan na. Sa dinot na panan na. Deta nga sa lutsod manong nemi kat ni tatang tinang sumbat. Dito sumangpet. Nakadigdigos na manong nemi no sa dinuman nagkapuan na. Iti sa pulan na manong nemi ni nanang, imbagami nga nagtalaw. Kati sa lutsod mi itay. Napanan na, asinot, napanan na, anyat naramid na. Diyos to ko na ka na kayo, ide? Simuro tayo ni nanang nyo, tilalaki na! Tatang, alasaan ko na yun. Siguro lang. Gabuta din na kayong maanusan. Siguro akit saan na kayo ng ipatpateg. Tadan sa bali ng ipatpateg na kin mangipatpateg kang kuwana. Na saan nga mangdangkaran kang kuwana. Kan saan nga barbartek. Takanunungan pa'y. Kayo nunong pa'y tignam. Tang. Nagpepesuman ti kunayo. Awan maaramid siyo. Inaramid ni nanang tikas jay ka pumadlang kata kayo. Umunat ta. Kaya't mo ti makaraman. Padasin nyo tang. La. Ne. Tumangsit kan tatakkel kan. Kabailamon ti bumalas kanya. Atang. Dito ko man ti rumbengin na pagnaknakpan nyo. Tawanin ni nanan. Di ko nagkana kayo. Baga ka na kayo ha. No maaramid ti inayo. Ha? Di sumurotin di sa bali. Maaramid ko mati mga isang pati sa bali ng babae. Nagpay sumanong na yung kalpasan ti makalawas at datin sangpat ni tatang sa babae. Ay, anak Bina, Cindy, niti tayo nga Margie. Ha? Noan naman tibilan na kada kayo, tugpanan nyo. Nagpayawat tinuman na, arabidan nyo. Ha, nalawag ka rin? Ni nanang, saan nga papayawat tinuman? Isupakit timang tinuman miya. Ne. Logot to, ayan ta, kahit mo tasipatan ka. Hani, hamong ungtan di kita anak mo. Saan ka di ka nagtulagan ta nga? Siyak, tagserbi ka na kuwada? Kadagserbi akmet ken ka? O sige, lusot ko na. Ay, Bina. Tang, nadalos ka di man lang di kwarto me? Kwarto yu kininanang? Kwarto min ka ni Marje. Nadalos. Oh, may ka nani. may ka. Manang? Hindi dahil tuhin. Nasasat sa lang nga doon, nagkawit at mapantay yan dahil dulo. Kastan sa akin eh. Bayan talatay dan. Noon yan aramidan dito eh. Baka tagabon na ta. Oo nga ron. Man, irumpat mo hindi kita arawatin ta, ha? Hamo alam namin. Hindi kita lang umanay nga. Gagangay usarat na. Kalpasan na. Pumanaw ta nito eh. Mapantatay ang dalolo ka ni Lola. Alang ko tikan. Kabayatan nga dadabala ito o nagtikwarto nga tilad na aramidan na nagkingkinamat na. Pinanawan mi nga rod manon na ni tata ang kantiya
baron nga asawa na nga Marjicano tinagan. Kawit kami ayan, da lulo kini Lola manunemi. Alagat na masayat mo tinaramid dyan po. Ang ti saludsod, no may nakaskunan ti amayo, sumurot kayo. O anti maramidan na, no, sa amin kahit sumurutan. Ay lulo ko na kuma. Very good. Gusto, babayam na tayo na. Tadamat karbagan dahil ang mundo kiti balay, kaputa, karuan ang isot ng kastos, ti patakipatakder na. Alamat karbangan na ang mga alat sa bali nga, babae tao, matinti na yun. Ala, ituloy yung arod, iti pising patyo, kung pa nagbasa yun, ha? Ikanto na genroll, si kabina, nanyaman ti kahit mga kurso. Inikat niya pinanunot mo niya itan ti mapaspasamak kinitatang manunemi. Tigdad ti panunot mi saan nga may kat may panggap kininana. Iti pa naglabas ti panawen manunemi taw dawat mi nga sapay kuma. Tada ka na yun itinasyata ka sa saad ni nana. Numanin sumiplot met iti panunot mi. Pudno nga tangin sukat. Adan sa bali nga lalaki. Nga simurutan ni nanang. Ano manin, masalutsot ko dahil taki ni Lolo. Nakakasa ti bagbaga ti amayo. Uwan Lolo. Nga hindi pa langit agim-imo na. Kata, no sakman ko mati, babaya kata. Pag nanok kumapelo no dangaran ti lalaki, mga alako dito sa bale. Adan siguro magsaksakit kininanang nyo. Kadetan ti simurutan na nga. Ang lalaki nga nagnaedan ti adayo. Apay nga saan na kami tugot. Dahil naman ito sa lutsud mo, apay nga saan na kayo tugot. Baka saan nga kayo dyan lalaki, tugot na kayo. Aramit ka tingarot kasta. Tinasiat nga ina, Lolo. Badya nga nagbalimbad nga nasiyat nga ina ka na kayo, diyan dapat lang iti pundaryo. Dati na kayo binaybayaan, insuro na kayo. Sumitlagaya. Nasaan kay bagana nga, kabailamin, tiyagbiag uri awan ni Suna. Siguro anak ko, akit apo ko, kaya't naman tinaragsak nga biyag. Iso nga, simurtin sa bali nga lalaki. Tapay, awang ka diti gunod ng haragsak ka na kami, Lolo. Tika dilang lalaki nga mga rakop, mga gek, kan mang tagi ko aking kuha nati, ayan tiragsak na. Ay, Bina. Titinor ti saritam kat kaslad na guram ti inam. Lolo. Ka mangimulmulat ang yaman ng guram ti inam. Gapato saan nga rumbeng gurayam ti kasken kuha na ngayon. Urin, tinalawan na kami, Lolo. Tinalawan na kayo, gapato kabailan nyo, tigbiyag nga awan ni Suna. Kunana ti surat na nga, da kami tiragsak na, da kami tibiyag na, da kami tibang titipig sana. Ngayon apay ka pinanawan na kami kat simurot sa bali nga lalaki. Bila apo, ikatanday tayo iti panunod mo. Apay kami ni bagayo nga simurot iti lalaki sa bali. Patapat tatay lang day ta. Taapayan niya ti pamatin. Diyan ka mo, Lolo. Sila makulkul ti panunot ko. Samo pa lang ang panunutin dita. Ti panunutem, iti panagbasam. Kadi daw dawat mo kini Apo Diyos. Dahil nga kapsat idaw dawat yung sapay kumata na siya ti kasasaad ti inayo. Ken sapay kuma. Tudumteng tumitlayang iti panagsublina. Sapay kuma. Impas na kung arod ti nagbasa manong o mati problema manong nemi tano ka sa pulak ti kwarta, ibagak kadalulo kinin lula, aw umpat pulos pa nagkadkad na. Salamat matam, tanyaman nga itat meking kwarta anak. Lolo, laglaki pa, makang kanayon, nga ti itad mi kwarta ken kakat, naggapo itirigat. Naglingling atan, nagrigrigatan. Iso nga mo matagibinan. Dumawat ka, tanyaman na ka sa pulam, awang kumadigit extra. Awang mat, Lolo. Nagmerienda kat adamat mga libre ka niya. Asin natin nobyam? Ay, saan, Lolo? Kaskulak ni June.
best friend ko lang. Asa din ako ti pangrugrugan iti panagnobyo sa ang panag best friend. Baka matno, masayang lang na kiti kwarta nga may titutkan ka, ha, Vina? Lolo, gawin kami nala, apo. Ahon ti magnanagan nyo, lolo, lola. Hanto nga masayang na kiti gustusan nyo para kaniyak. Alagad na siya itong kastapok. Kat ne, sumarunong matan ni Vina nga college. Lolo, lola, kabailan na kami nga pagbasahin nga po kuyo. Tagang ka lang, di kaya miya. Tadeta magterapapyos ang ka di. Nga arapaap ni nanang niyo para ka na kayo. Awang ka din dinamag yung kinitatang niyo. Naminduan nga, nangalat ni babae nga kabalay na, lola. Nagtaltalaw damit lang at dangdangran naman din. Sino ko mga amit yung babae nga makaangus kang kuha na. Di ba kasdawak ka no, ape kasano, agbyag ka na. Di mo tagtrabaho. Wala nang damag kong awan samat na nagititarakan ti inayo nga manok. Nag-inot ng samat nga inlaklako ka na pinulpulutan. Naminsan pa, limabak sa diya balay nga nakarugurukit taglawlaw. Uwang gayam, Cindy, manang, indan tuno Sabado, indan tuwag dalos sa diya balay ha. Yung kasano na biglang ang dumtang ni tatang. Kit dumtang lata ah. Alala yung kadalusan diya balayo kat nabaybayanin, ha? Kaya ti balayo kat dalusan nyo, pagbalidan nyo na dalos taglawlaw kat ti unang, taday tati kaya ti inayo. Lolo? Mas daw ka di bagak? Ada ka di kami nakasyon nyo ganinanang? Kahit kung asawan, iliad na ni nanang nyo, nadalos itaglawlaw ti balayo, kanti unag. Kahit nangasawan, masapol nga sa tarabidan nyo, tapos nyo kasakit na ragsaklat na ti nanang nyo, orasan na nga makikita. Kaya nangasawan, nga ore awan ni Suna, amo yung aramidan di kiting bagana, kinsusuro na ka na kayo, managdaldalos kayo. Aging gaman nung Nemi, nga di adda ako niti fourth year college, bimtak di damag, manong Nemi. Tsak kumamantayat na mapasamak, nga misiguro iso tinaig ka rin mapasamak manong Nemi. Iri pa nang ibagada manong Nemi nga danang baggubagkong kinitatang kinintaray dati ospital. Pudno ka dito ko nam, John. Ada ka di ibagakang kang sanga na pudno, Vina. Ikaw pa, nga best friend ko. Ikaw pa, nga ipatpatag ko ba, ito nalablabas ng best friend. Kasano nga nadamag mo? Itay bigat, iti radyo. Ni tatang mo na dyan, kamutamok tinagan na, kinapilyado na. Raimundo Sebastian, ha? Oo, nata Sebastian na karon. Raimundo Sebastian. Nag-inom da. Dayay, parbangon ka rin na pasamang eh. Nagrarabol da, may sa isuna ka nagiti na magkubagkong. No, may taluda nga na itaray ito ospital. Ngayon nitatang mo ka ti kakarwan. Pinasan ko mga namong, di ka nga tama nagdingding ti radyo ah. Inuto yung ospital. Umay ka, kuyugan ka. Sige mga rodyon. Nadada kami nito ospital kat nagsalutsod kami manong Nemi intududan iti morgue. Natayan ni tata. Natayan ni tatang mi. Vina, patid ka rin pa kinakin mo. June, nagpeso ka na rangkas ti amami. Iti inami. Naminsan lang nga napadasak nga naramanan ti disnong na. Saan kay bagay din ni nanang kanyak kasanak 20 na mag-ibulay ti gurang iti ama. Handa pwede kiti kunda ko eh. Nakaslakayat kong ilunod ti amak. Ngano saan lang ko mga dagas na ginunod kanilun ko kumakang kanayon nga matay lang ko man. Ngamitakit natayan nga pa iso.
pinakaamuak na lulukin ni Lula manong nemi. Dalaga tema ba rin tayo, nako no, kastaman tinagtungpalan tibiyag na. Ay, natay man laeng ti amayo nga sana pulos ka nagpakawan iti inayo. Kan nagpakawan ka na kayo. Lolo, hanga malita. Oras nga nagpakawan kat si papakawan kami kan kuana. Siguro lolo kastamat ni nanang nga si papakawan met ni nanang kan kuana. Lolo, kasano nga rod? Sa doon ti lugar na tatang Santa ka di rumbang nga pakamuan nida. Alagat ka, mabalintay pa napakamuan nida. Ay nga asin ako mga rod ti mangimansayag kang kuana no saan nga na tayo. Kaya nanusan tayo nga may mansayag naman pa iya. Awang pulos tinasyat ng pagpakita na kada kayo di. Ti magastos nga rod lolo. Agad na tayo nakapilita na nga rod. Simple lang nga. Makasaritak na tayo amamuk ka na laka nga punerarya. Taisun ti mapan mga sikaso keng kuana. Et mansayag na madlang at oray mamarte kada narangkas nga asawa. Alagat mansayag na madlang na. Basta nga rod tinapasamak manong nemi. Nakamansayag ni tatang dito'y balay mi. Adumat na kiti umay. Nung pa yawan makita mi kada kiti barkada na manong. May mat na kiti pulis manong nemi kat siya ka mismo tinagsaludsudan na. Mat ito ti nanang mo, malasang ko di sikat ti kang ronan nga kasidgan nga paset ti biktima. Ano ti plano? Aginarum ka? Noon niya tinasiyat, sir. Di ka diso. At nalagit tayo mga baga kadikiti suspect no sino tinagbago-bagkong kay tatang mo. Duwati tutuda. Naramid mo niya tinag-investigar. Agad no, mayulin ti saklang. Posible nga tuloy mo ita. Di lang mabalin sa rin tulahin malpas ti tabon. Sige. Kalpasan ti tabon manong nemi. Nagsubli kamat lang ang kapsat itayan dalulo kini Lula. Idi adda umay nga duwa nga lalaki. Siyak sap sa pulan. Ay siyak ni tatam nga Oscar balasan ko. Siyak ba't ni tatam nga tante. Tapi tata. Ano't masapul yung kanya? Na kami dagiti duwa kang ronang nga suspect. Iti panakatay ti amam. Ket di mo lang kumainuulin ti darum balasan ko ta. Tada kayo talaga tinakapapatay kan kuha na. Self-defense tinapasamak balasan ko. No, sa amin nga naramid ti kasjay, posible nga kami mat tinapapatay ti amam. Ipanyulat na nakastaapang sa lepin ti bagiyo. Rumbay nga may balot ka, malusot ko iti pagbaludan. Aragluan tala kuman ti amin balasan ko. Tapno, antayon nga maestro bupay nga mapaniti korte nga agsubli-subli. Nawan yaman na kiti nagastos yun. Isublimi ka na kayo. Abi nga maraming yun kasta. Kat padayo ni tatang ko nga mamartek. Saan kami nga mamartek? Na isaroong kamlaeng. Kabayatan nga giinom da. Kinusurada na kami tamam. Kat karbe nga milaang mat ati mang salaknim ti bagimi. Saan kami nga saan mi nga kadwa dagiti saan mi nga barakata ti amam. Amo ka mawatam ti kahit ko sa balasan ko. Di mo lang amin kayat nga madan kami ti bad record. Kahit madadael ti trabaho mi. At numuna ta, kabigsa di kiti anak mi nga basa. May sa kami nga mga at responsibilidad na kanagitan na. Banyo tata, tayo man ko dito kada lulukin ni Lola.
Manong nemi imanugot met da nana dalulu kini lola. Wen. At maawatan da mati sitwasyon manong nemi. Ti amo kidi manong nemi ket pada ni tatang nga mamartek dagiti nang patay ken kuana. Kaya mamati akon manong nemi nga sa nalakdiban lang dagiti tuwa ti bagita. Iso napasamang ti kasjay. Siguro manong nemi ket daydin tinituding nga panagpatingga iti biyag ni tatang tapno patinggamat ten ti kinalukon. Inawat mi manong nemi ti kwarta kasta may kanatad iti nagastos da lulo kini lula nga dapay nayon na. Ure gayam kasi ni tatang. Nga madamat naibati na manong nemi nga palaglagay pami nga kapsat. Ang makatulong kada kami iti panagbasa mi. Naging ka manong nemi nga dinteng iti graduation. When? Kaldawan ti graduation manong nemi. Ni lolo tinanging karigatan manong nemi nga simurot kada kami kini Sinti. Tani lolo manong nemi ti mangabay kanila. Yung sakbay manong nemi nga nangurugi ti programa. Kinuldignak ni Cindy. Ate, abay, kitain na eh. Ti umasasdig dito eh. Kasi, saan ka din nga ni nanang dayta? So, nanang kaya, kaya nga na siguro. Ni nanang. Agar-arapap ka lang, Cindy. Hanang agar-arapap. Sa batik ni nanang. Tulukot, nagpapaos ka ba? Sinabat na nagpes. Naginarakop. Lolo? Ape po. Ni ka di nanang dayjay? Nanang mo. Nakamakam naman lang kaya. Lolo, dayjay eh. Iso. Saan mo ka din na makamakam ka? Makamakam na ko ba? Saan ako nga nag-rubrupot? Kaya dyan ka sa ulolo. Kaya tani na nalala ko. Sikamat sumumbat na mga rakop kang kuhanan na. Nanang. Saan ka ang sangit? Maperdi ta make-up mo. Nanang, nagdagdagay na magkanilaing. Saan ka ang dagdagay mo na anak? Upat nga tawad kontrata. Kontrata nga. Napanak nagtrabaho dyan abroad. Diyas Singapore. Namagkakalam nag-abroad. Sabi nga, saan mong imbaga na kami? Tapos na suspense na. Ni nanang. Suspense pa no. Namumigat si Murt ka sa bali nga lalaki. Tapos siyem ka maramit ko na ita. Kakadiman ko na ka, katakay idi. Nga ore awan ako. Naragsakak tamok nga hanyong mabaybay antibagiyo. Tamuyo amin, di kita aramiden nyo, ta insurok ka na kayo. May pagkapang kong mga orti-kwarta nga, itadalulo ka ni Lolang yun, no saan mong kapukan niya. Eh, mabi nga, di magatipod no. Tapos saan kong mga nagat-atap na nyaman nga. Anak, diya ka mo no, tapos pagkarikanta amoy tipod no nga, dakta abroad. Katagpapaw itakti kwarta nga sikat receiver. Amang din mayo awang ka. Amang anong tas kagkariti anak di kiti OFW nga saan nga makaandal. Nanang. Saan ka ng sakit? Ne, mangrugin di programa sakman at mga abay kang ka anak. Manong nimi kasla agtatapaw da kiti sakak ngagmat sa ngakaduwak ni nanang ko. Ni nanang ko manong nimi nga ipatpatig ko kan nang dungdungo nang ipatpatag ka na kami ngagkapsan. Ni nanang ko nga nakan-anos iti likodan iti kaniranggas na iti tatang mi. You're the great mother. Si kakatan, teka na idaklan nga ina. Kinang gunak tinakam kumanon na imi kabayatan, ngumululi kami ni stage. Ken oray, idi umulog kami kalpasang na alakon.
iti diploma. Kaya di malpas ti graduation, kat imay kami, gamit kami dito balay, nga nagpaala. Iti mismo nga balay mi manong nemi. Iti nagpaalaak. Nga dan di kita arawatan mi dito nga kapsat manong. Tapno dito'y, iti pangrugyan manong nemi ti balbaliw. Nga panagdadan nami. Ni nanang, siyak, ken ti kapsat ko. Nairwar ko manong nemi ti exam board exam ko ket nakapagtrabaho nga dagos. Da kami manong nemi. Kaopisinaan kami kini June. Oh, best friend. Itun ka ano nga damor nga panag best friend ta. Bagam June. Ito naman panag-asama ta. Lukusan ta ang nobyo ah. Inalablabas pa ng nobyo. Tapay, narakop na ka din? Narakop ka din ah. Amo na pupuutan. Nagkanak ka din. Magkangkanto pa laeng. Dua pa nga tawin yun. Nung makaoray ka. Uwen manong name duwa nga tawin na panagtrabaho. Idi, taijayang nga talaga ni June. Di pa nagkalay sa amin. Nakapag-graduar man ten manong name ni Cindy. Kaya yung oray laeng. Di pa nagtek na matibord. Inyaman mo kininanang manunemi ni June. Baka sa sapo na yan lako. Ang gasawa ngayon. Guro mo kay Pai. Sumunti ko na kini June nang. Ala akit nusot ko na yun nanang. Na yun na may pangaruturnong mi. Ti makadakas manong nemi. Naisardang mat ti pa nagtrabaho mi. Ididenteng ti pandemya. Iti napalabas nga tawin. Naisukumat pa nagkalay sa amin manong naming hamat nga naragsak ti kalay sa nabuta nakasarama di simbaan. Nga ito dito nga taon 2021 manong nami palubos ti Apo kada ti umay nga June. Umay nga bulan ti panagkalay sa amin kini June. Adamaten trabaho manong nami ni Cindy kada adamaten boyfriend na. Ninanang manong nami nagtultuloy ti kinadunguna nga ina kada kami. When kat kunami kan ko na. Nasamin to nga baybayan ni Suna. Dito ni Suna matan sumalog. Tibig sana. Ninanang mi. Ngay bilang mi. Nakangro na ano unay. Nakadaklan na yung daklan. Nasagot ni Apo Diyos kada kami nagkapsan. Dito nga rin ti magasalita. Manong nimi kadagyaman naklaunay ti anos mo ng ibasa. At sabi ko matad damat na ibatik nga adal. Liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Kadagadipadak nga dimngeg. More power to your program, and God bless. Tuyag yaman na pagkaya mo, Vina.